Panalangin sa pagtulog. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal ng Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, ipadama mo muli sa amin ang iyong pagmamahal. Pagkaraan ng buong maghapong pagtupad sa aming tungkulin, hinihingi namin sa iyo ang katahimikan ng gabi. Ipayapa mo ang aming katawan at pag-iisip sa pagharap sa kinabukasan. Gawin mo kaming matibay at matatag sa mga pagsubok at kahinaan. Pangalagaan mo ang aming mga mahal sa buhay na malayo sa aming piling. Ilayo mo po sila sa kapahamakan. Tulungan mo ang aming bayan sa pagharap sa tunay na kapayapaan para sa lahat. At bigyan mo ng kalutasan ang mga problema ng aming kapatid na ngayon ay naghihirap. Gawin mo kami instrumento ng iyong pagmamahal, sapagkat ang lahat ng aming ginagawa ay niaalay namin sa iyo at sa aming bayan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.